Hello guys, good morning. This is Jeffrey. Andito tayo ngayon sa Palmag. Papagawa ko yung yung power window nito ng sasakyan. Tapos yung papalitan na natin yung ECT, engine coolant temperature. Kaso nga lang tulog pa si Kuya. Antayin na natin. So waiting tayo dito guys. Guys, babalik na lang tayo kasi so tanong-tanong muna tayo ng Lona kung magkano, Yero kung magkano, tapos Columber, tapos bayad tayo sa simbahan. Okay. So bali ito pala, kung makikita nyo, ito gumagana, power window. Ayan. Okay, diba? Tapos ito naman sa likod, ayan, gumagana naman siya. Ayan. Tapos ito, gumagana. So ito yung paggagawa natin. Ito. Yung side na to, dun. Hindi talaga. Tapos kahit dito siya, tingnan na natin to. Kaso nga lang, dito talaga may problema. Ayan. Hindi na siya, hindi ko makagat. So papalitan natin. Bumili na ako ng ito. Power window switch. Hindi, power lock pala. Hindi, power window switch. Tapos yung engine coolant temperature sensor, papapalitan na rin. So yun, babalik na lang ako. So yun pala guys, ako'y naglalakad-lakad na papunta sa likod ng simbahan kasi ako yung magbabayad ng renta ng nicho. Ano ba? Nicho. Ayan. Tapos dito ako dadaan sa gilid ng simbahan kasi doon lang ako lalagos. Yun, sa may dulo na yun. Kasi yung sorry. Yung first contract kasi nung nicho since namatay si Mama is 2016, dapat 5 years contract and isang bayaran. Tapos after noon, akala ko pag binayaran another 5 years. So hindi pala. So 5 years and then yung succeeding years na ay magiging yearly na siya. So yung rate nung first payment is 5K sa loob ng 5 years. So bali 1K pumapatak sa isang taon. Tapos pag after nun magiging yearly. Tapos as of the moment 200 pesos yung rate niya. Pero hindi ka pwede mag-advance tulad nung dati o kaya gawin mong 5 years ulit kasi sabi nila yearly na daw yun. Tapos yun nga, so the moment 200 lang yung niya, yearly. So bali na-miss namin yung 3 years. Kaya 600 yung binayaran. Tapos yun, lumabas na pala ako. Tapos papakita ko lang din pala tong San Roque, part ng San Roque, Barangay San Roque. Tapos yun pala yung RC Hotel. So sa mga hindi na nakakauwi dito, so ito yung glimpse ng inyong Barangay San Roque. Ayan. Tapos ayun, diretso lang ako dito kasi bibili ako ng tinapay ulit dun sa paborito kong bilihan ng tinapay sa Batalay Bake Shop. Shout out Bake naman, talaga naman. Tapos nga lang it turned out na wala yung paborito kong tinapay kaya sabi ko babalik na lang ako dun sa plaza, pinagparkan ko. Tapos yun, habang naglalakad-lakad ako, nag-video ulit ako para makita nyo yung Virac downtown. Ayan, dito na ako sa may bandang bazaar. Tapos eto na sa plaza, tatawid na lang ako dyan, and then magkakanvas na tayo ng lona, ng yero. Yan. At kung pa, kasi ginagawa kong isahan na lang para hindi makonsumo sa gas kasi dito pa naman tagas. Sobrang taas ng gas. Yan guys, maglilibot na ako. Samahan nyo na lang ako. Tapos if-fast forward ko na itong video. Tapos manood na lang muna kayo. Kasi yun pala, kaya pala ako magka-canvas ng mga lona, mga yero, mga wire, cyclone wire ata o kaya mesh wire. Kasi dun sa ukayan, masyado kasi ako nahihirapan lumabas. Kasi pag naka-open yung ukayan, hindi makalabas yung sasakyan. Kaya bali lilipat ako ng garahe. Tapos yung garahe ay gagawin ng pwesto. So papalit para hindi masyadong hassle at hindi masyadong hassle. Tapos pupunta pala ako ng Eastern Hardware. Dito ako magkakanvas kasi para sa akin lang mas mura dito.
Hindi ko naman sinasabing mahal yung iba, pero mas napansin ko na mas mababa yung dito, yung mga presyo. Kaya dito ako magtatanong. And dito na ako nagpark sa may bandang seaport na, Virac Seaport, kasi masyadong masikip din dito, makaabala tayo. So, punta muna ako dito sa loob, and then tatanong-tanong tayo ng presyo, and then tingnan na rin natin yung materials doon sa likod ng bodega. So, dito na ako sa may Lona section, trapal. Ayan. And then the prices, i-post nyo na lang kung gusto nyo makita. Pero subject to change naman siguro yun. Magbabago pa rin. Kaya kung gusto nyo tayong malaman yung rates niya o yung prices niya, punta na lang kayo. Tapos yun, dinaanan ko saglit yung bodega para makita ko yung mga yung mga yero. Tapos ayun, bumalik na lang ako. Pabalik ako, tapos lilipat ako ng ibang iba pang hardware para makita ko naman kung magkano rin yung gano'n. Ganun lang. Pero isaan lang kasi ayoko ng pabalik-balik. Sinaranasan ko na yung magpabalik-balik. Akyat baba. Tapos hindi pa rin ako makapag-decide. Dadan ako dito sa Constantino. Tapos dyan ako sa CF. Din magtatanong. Yung mga dating binibilhan ko. Tapos pagkatapos pala dito, babalik na ako pataas. Ayan. And bago pala bumalik pataas, tumigil muna ako dito sa San Roque ulit. Barangay San Roque. Tapos dumaan ako saglit sa sa VTC para may pakita ko naman ito pala Nazareno. Tapat lang halos ng entrance ba to? Ay, hindi to entrance, yung likod na daanan ng VTC, Metro Walk. Katapat lang halos nun. Kasi ito yung Metro Walk during daytime. Tapos diretso lang tayo saglit papunta dun sa VTC. Ayan guys. Pag umaga medyo tahimik. Pag umaga medyo kontihan tao. Pero pag padilim na or paggabi na, marami nang nag-iana dito na nag-i-stay ng mga tao. Mga nag-chill, nagpapalamig. So ayan. So dating playground lang namin to nung kabataan. Tapos ngayon occupied na ng gantong establishment. Ayan yung ating tulay. Tapos ito yung Virac Metro Walk. Metro. Ito naman yung BTC. Virac Town Center. Tulay. Tapos ito yung pinagpaparkan. Pag halimbawa full yung nasa unahan. Pero ngayon ginawang parang basahan. Pero nandun pa rin yung parking space sa may gilid. Tapos yun yung stage and yung Metro tent side. So ayun, ilan sa mga changes na makikita mo dito sa Virac Town. Tapos yun nga guys, hindi na ako nakapag-video kasi nasira yung aking holder. So nakauwi na ako ng bahay. Tapos ito kinabukasan na to, babalik ako ng Palnab ulit dun sa kay Kuya Matt para ipaayos yung power window switch natin kasi nga kahapon nung pumunta tayo tulog pa si Kuya Matt. Tapos nung bumalik din ako ng hapon nun, kaya nga lang hindi pa rin siya lumabas kasi masama daw ang pagkaramdam. So ngayon tayo babalik ulit para ayun, ipagawa na nga itong ating power window switch kasi nahihirapan din ako lalo na pag yung blind spot mirror ay hindi maayos kasi bababa pa ako. Instead na ibababa ko na lang yung window tapos ayusin. So ayun, nahihirapan kasi ako kasi makonsumo sa oras, tsaka para fresh air na lang, hindi na nag-aircon masyado. Hello guys, good morning. Nandito na ulit tayo. Ayan, kaso ayun, ang dami ng mga madami Kuya Matt na siguro magpapagawa din to. Sana makasingit tayo. Kaya guys, may mga nakapila dito. Ito, yung Trakas, meron pang motor sa unahan, tapos may sasakyan pang isa. So, magpapagawa din siguro sila. So, andito na ako, ginagawa na ni Kuya Matt yung ating power window switch. Nire-replace niya na ng bago. Tapos, pinapalitan ko uli yung engine coolant, temperature sensor, kasi meron pa rin siyang check engine. Ayun guys, nandito na ako sa bahay, and then okay na siya. Tignan natin. Ito yung yung sira. So, bubuksan natin. And then it works. It's working.
So lahat siya. And yun lang guys, yun muna ating video for today's video. And don't forget to like, share, and subscribe pa rin. And thank you so much sa panonood. Bye-bye!